Ito, nagpo-forma kami ng ano, ng puste. Walang frame yung plywood. Diretso na kami naglagay ng sinturon. Dahil para maiwasan yung bingkong, unang-una, pangit gawing frame yung kukulamber. Medyo liko. Kaya diretso sinturon. Pero dapat nakahulog na bago magsinturon. Ito, nakalak na ito. Ayan, nakalak na yan. Lahat. Nailagay na sa hulog yan. May tangsi na yan sa mga labi. Ayon, tawid sa kabilang puste. Para makita yung naka 90 degree yung ating ano, ating puste. Ayan. Hindi natin nilagyan ng frame. Dapat itong corner nito, may mga frame pa ito. Ang laki ng puste ay 27.5 cm kwadrado. Ayan, diretso sinturon na. Pero ang layo ng sinturon, dapat halos nasa 20 cm lang yung kanyang gap ng sinturon, parang ganito. Ito, nabuhusan ito. Busa yung puste nito, itong mga puste na yan. Nabuhusan na. Yan, wala siya mga frame. Ito. Diretso sinturon na lang. Para maiwasan yung ano, dapat medyo magkalapit yung kanyang kahoy. Nagagamit yung mga scrap na kahoy para maiwasan yung pag ano nito, pagbuka nito, pagkabuhos. Yung gilid na yan. Ayan, walang kabuka-buka. Yung mga scrap na kahoy, magagamit diretso. Kasi kung lagyan ng frame, dapat mahaba yung sinturon na magagamit na kahoy. Diretso na. Pero dapat halos maraming sinturon. Nasa 20 cm yung pinakamalayo pag nasa part ng baba. Kasi yan ang malakas yung ano, malakas yung bigat ng kongkrito na binubuhos. Yung mga buhos na ito, binabaklas na yung sinturon. Nabuhos na ito kahapon, binabaklas na maya-maya, pati yung plywood. Tatanggalin na. Ayun.